Magandang hapon po sa ating lahat. Nandito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray sa bayan ng Lawang. Maglilibot po tayo ngayon dito mga kachapsoy. Ngayon po ay Martes, ika-10 ng Enero taong 2022 at wala pong pasok sa ngayon mga kachapsoy dahil ilang araw na pong inuulan ang buong Rehiyon 8. Yes yo. Region 8 po, maulan po lalo na po dito po sa Northern Samar at kasalukuyan nga pong maulan po, umaambon po sa ngayon pero nandito po tayo ngayon naglilibot mga kachapsoy. Doon po sa aming barangay, doon po sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, yung ilang bahagi po ng aming barangay lalo na po yung doon banda po sa may ilog at sa may dagat ay talaga naman pong malaki na po yung tubig at binabaha na po ang karamihan po doon sa aming barangay. Napag-alaman din po ng inyong lingkod na Maestro Waray na pati po ang mga karatig barangay dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar, karamihan po ay inaabot na po ng malaking tubig at binabaha na po pati po ang mga kabahayan, lalong lalo na po yung mga lugar na nasa malapit po sa mga ilog at sa dagat, pati din po yung mga karatig bayan po dito sa Lawang, Northern Samar, kagaya na lamang po sa bayan po ng Katubig at Las Navas, Northern Samar. Marami na rin pong mga magsasakang nagsabing na pinsala ang kanilang mga pananim, lalong lalo na po yung mga magsasakang nagtanim po ng palay na sobrang napinsala po di umano dahil po sa sobrang lakas ng baha at sobrang lakas po ng pag-ulan dito po sa bayan ng Lawang at dito po sa Northern Samar sa kabuuan. Sa ngayon po, ang mga barangay po dito po sa poblasyon at mga karatig barangay dito sa bayan ng Lawang ay ligtas po dahil nasa mataas pong bahagi ito ng bayan. Pero yung mga barangay na malalapit po sa mga ilog ay inaabot na rin po ng pagbaha sa ngayon. Sa mga nagtatanong po sa inyong Maestro Waray at nangungumusta sa kanilang pamilya dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar, ligtas naman po ang bayan at nawa po ligtas po, maging ligtas po ang lahat, pati po ang mga karatig barangay at karatig bayan ng Lawang sa nagaganap pong pagbaha at matinding pag-ulan po dito sa amin. Ang ipinag-aalala po ng mga residente po dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar, maging sa mga karatig bayan at sa kabuuang probinsya ng Northern Samar ay ang nararanasan ngayong matinding pag-ulan at pagbaha, lalong-lalo na po doon po sa mga mabababang lugar po ng probinsya. Kung magpapatuloy po ang ganitong klase ng panahon na ilang araw na pong bumubuhos ang matinding pag-ulan dito po sa aming probinsya, malamang po ay mawawalan po ng kabuhayan ang mga tao at magkakaroon ng labis na kagutuman. Ako, 10 ng aking pamilya at sana po ang lahat po na makakapanood ng videong ito ay tumulong sa pananalangin na maging ligtas po ang lahat at sana po ay malampasan po namin ang kinakaharap na problemang ito. Maraming salamat po. Ito po ang inyong Maestro Waray.